Ang kwentong ito ay ipinadala ni Rico. Nangyari ito noong taong 1990 sa probinsya ng Capiz. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga po, Sir Captain Kokak. Itago mo na lang po ako sa pangalang Rico. Tagapakinig niyo po ako noon pang nagsisimula pa lamang kayo sa YouTube. At hanggang ngayon ay nakikinig pa rin ako sa inyo. Talaga namang napakalaki ng naging improvement mo. Lalong-lalo na sa pagkukwento. Hindi ka na rin masyadong nabubulol. Kaya naman binabati kita. Marahil ay marami sa mga nakikinig ngayon na mula sa bagong henerasyon ang hindi alam ang tungkol sa isang tradisyonal na paraan ng pagtutuli. Isang paraan na hindi ginagamitan ng pangpamanhid. Ang pukpok. Marami na kasi ang mga doktor na nagsasagawa ng makabagong pamamaraan ngayon. Kung kaya't medyo nalimot na ang lumang kapamaraanang ito. Napagpasyahan kong ipadala ang kwentong to na nangyari pa noong 1990 sa aming probinsya sa Capiz. Noong mga panahong yun, bihirang-bihira pa ang mga klinika sa amin na nagsasagawa ng pagtutuli na mayroong pampamanhid. Kung meron man, kailangan pang maglakad ng mahigit 5 oras pababa ng bayan. Kung ikaw ang magpapatuli, sigurado akong hindi mo gugustuhin maglakad ng ganoon tuloy-tuloy at kahaba matapos sugatan ng nag-iisa mong ari. Kaya laking pasasalamat ng mga kabataang lalaki at mga magulang sa aming lugar dahil may isang tao roon na talaga namang magaling magtuli gamit lamang ang hinasang labaha at pamukpok. Siya ang aking tiyuhin na si Tiyo Putol. Putol ang tawag sa kanya dahil may naputol na itong itlog habang nagtutuli. Biro lang. Tinawag siyang Putol dahil putol ang isang daliri niya sa kaliwang kamay matapos masugatan ng kwitis noong kabataan niya. Buwan ng Mayo noon, iyon ang paborito kong buwan dahil araw-araw ay napakaraming nagpapatuli kay Tiyo. Kinukuha niya ako bilang katulong. Ako ang tagahawak ng mga binatilyong pumapalag at nagwawala habang tinutuli. Ako rin ang nagbubuhos ng tubig sa mga hinihimatay matapos ang operasyon. Kapalit nito, binabayaran ako ni Tiyo ng sapat na halaga. Isang hapon, papadilim na noon, biglang may dumating na isang lalaki na may kasamang binatilyo. Nang mga oras na yun ay naguhugas na ako ng mga kagamitan at nagliligpit. Si Tiyo naman ay nasa loob na ng bahay at nagpapahinga dahil marami siyang tinuli sa araw na yun. Kinausap ako ng lalaki at tinanong kung nasaan ang aking tiyuhin dahil magpapatuli raw ang kanyang anak. Sinabi ko na nagpapahinga na ito sa loob ng kubo. Pinaghintay ko sila at pumasok ako para tawagin si Tiyo. Tuwang-tuwa pa ako noon dahil dagdag kita ito para sa akin. Mas maraming tutuliin, mas malaki ang bayad. Subalit nang lumabas si Tiyo para harapin ang mag-ama, kitang-kita ko ang kanyang panginginig at pamumutla. Kamusta ka na? Matagal din tayong hindi nagkita. Sana ay mapagbigyan mo ko sa pagkakataong to. Gusto kasing magpatuli nitong anak ko eh. Gusto niya yatang maging ganap na tao. Wika ng lalaki habang tumatawa. Pagkasambit nun, bigla akong hinila ni Tiyo papasok sa kubo. Ipinagtapat niya sa akin ang dahilan ng kanyang pagkatakot. Ang lalaking iyon ay isang aswang na naninirahan sa bundok. Naputol lang ang aming pag-uusap nang muling sumigaw ang lalaki mula sa labas. Ano na? Mapagbibigyan mo ba kami? O aalis na lang kami? Dahil sa takot, nagmamadaling inihanda ni Tiyo ang kanyang mga gamit. Natataranta siya at hindi na makapagsalita. Nang nakapwesto na ang lahat, nakaluhod na ang binatilyo sa harap ni Tiyo.
Nakalapat na ang labaha sa balat ng ari nito na may suportang sanga ng kamatsili. Ngunit bago pa man pumukpok si Tiyo, biglang nagbago ng anyo ang bata. Umitim ang balat nito at kumulubot. Tinubuan din ito ng mga balahibo sa muka, bisig at braso. Agad namang kumilos ang ama at mahigpit na hinawakan ang kanyang anak. Sige na, ituloy mo na. Utos ng lalaki. Doon ay sunod-sunod na pinukpok ni Tiyo ang labaha. Halos 10 pukpok ang ginawa niya. Gayong dapat ay 3 hanggang 6 lang. Hindi ko alam kung dahil ba sa nagpupumiglas ang aswang o dahil sadyang makunat ang balat nito. Nang matapos ang pagtutuli, nawalan ng malay ang binatilyo. Ang tatay naman niya ay tawa lang ng tawa, na tila hindi nag-aalala sa kalagayan ng anak. Kumuha ako ng tubig para sana ibuhos sa bata. Subalit nang papalapit na ako, biglang tumayo si Tiyo at kumaripas ng takbo papalayo. Halos magkabuwal-buwal siya sa bilis. Dahil sa takot ko na maiwan, ibinuhos ko na lang ang tubig at nang magkamalay ang binatilyo, mabilis na din akong tumakbo para sundan si Tiyo. Ilang oras din ang lumipas bago kami nagpasyang bumalik ng bahay. Nakiusap si Tiyo na samahan ko muna siya na matulog doon dahil sa sobrang sindak niya. Wala na ang mag-amang aswang nang dumating kami, kaya nagpasya na kaming magpahinga. Nang magmamadaling araw na, bigla kaming nakarinig ng malalakas na pagaspas sa bubungan. Nawawala ito, tapos ay may susunod na kaluskos sa dingding na pawid. Halos 1 oras itong tumagal. Magkayakap kami ni Tiyo dahil sa sobrang takot, at hindi na kami nakatulog hanggang sa sumikat ang araw. Kinaumagahan, paglabas namin ng kubo, laking gulat namin dahil naroon pa rin ang tatay ng binatilyo. O Putol, maraming salamat sa pagtutuli sa anak ko Bungad nito. Wala akong perang pangbayad kaya ito na lang ang tanggapin mo. Kaninang madaling araw ko pa kayo hinihintay na lumabas, kaso ayaw niya yata Tumatawa pa nitong tinuro ang isang puno kung saan nakatali ang isang inahing baboy ramo at isang biik. Kapag nagkaanak pa ako ulit ng lalaki, sa'yo ko ulit ipapaputol ipapatuli pala. Sambit niya bago tuluyang tumalikod at umalis. Doon lamang nakaramdam ng kapayapaan si Tiyo. Napawi ang aming takot nang makitang wala na sila. Captain Kokak, nawa ay nagustuhan mo at ng inyong mga tagapakinig ang karanasan naming ito na hinding-hindi ko makakalimutan. Ang kwento kung paano nagpatuli sa aking tiyuhin ang anak ng isang aswang.